Good morning mga ka-frogman. So, bali nandito na naman po kami sa Bimaloy sa May Kalit. Ayun po yung kanilang arko. Kung nakikita nyo po, ayan po. Ayun, dito po kami ngayon sa Kalit Bimaloy. Napakaganda yung kanilang lugar. Ayun, tatambak po sila dito ngayon. Bali mag-home service dog grooming po kami. Ngayon, kila Ma'am Cha. Yan po. Si Ma'am Cha po bali 2 times repeat client ko na po sila. Bali 2 beses na po silang magpapagroom sa akin. Bali 4 na aso sana yon. Kaso nga lang yung 2 aso sa ano na lang daw sa Sunday. Ayan po kasi Saturday sana to. Kaso nga lang birthday po kasi ng anak ko ng Saturday kaya hindi po ako pwede ng Saturday kako kaya inayos po namin yung aming schedule na 2 ngayon, sa Sunday ulit 2. Ayan po, sa mga busy dyan o pwede po kayong magpihim sa akin, ayusin po natin yung schedule ng inyong pagdudug grooming o pagpapagupit ng aso kay Frogman Makasta TV. Ayan po, dahil nga po tulad nga po ng sabi ko, willing naman po akong pumunta kahit saan po kayong lugar basta kaya po ni Azero o aka Richard. Ayan po yung aming tricycle. PM nyo lang po ako, ayusin po natin yung schedule ninyo kahit anong oras pwede ko po kayong puntahan 24/7, walang tulugan, dog grooming. Yeah po, punta na po tayo pare. Video video hanggang doon na. Kung mahirap ka ngayon, hindi sa lahat ng araw mahirap ka. Lagi kang mangarap, magpursige sa buhay, at lagi mong iisipin, ito ka bola. Ano? Dapat samahan nito ang aming Frogman Makasta ang Jansoriano sa pagpapag-grooming dito sa Barangay Kalit Bimaloy. Dali na po kayo. Nakakatukan. Yan o. Kalit. Pimentalist po. Dito na po kami, bali ito na po yung aming first dog ngayon sa May Kalit. Ayan po siya, super matted po siya, grabe. Ayan, kapal po ng balahibo rin. Last year ko pa ata ito ginupitan eh.
kaninang matted. Marunong siya mag-sit. Magaling talaga magturo si John Soriano. Nakita nyo? Sinabi niya sit, nag-sit yung aso. So ayan, bali full shape siya. Isang super matted kanina. Bali home service to sa Kalitbin Malay. Ayan po, next po nito, papaliguan na po namin. Bali naka-nail cutting na po yan ng nail training. Ngayon ang gagawin po namin is papaliguan na lang siya. Maraming salamat po. Second dog na po kami guys. Yun po, grabe. Super matted po siya hanggang ilalim. Grabe oh. Full shape na naman to. Ayan, siguro yung client ko po, mga super matted po ang aking nakukuha. Ayan, bali pangalawang dog na to, mga ka-frogman. Ayun, start na po kami. Yung kaninang matted, ayan, natapos na naman po namin. Nakatapos na naman po kami ng dalawang aso today. Yun, maraming salamat po kila ma'am, sir, na 2 times repeat client ko po. Ayan po si Pogi. Ayan na po, nakaka-relax na naman po siya. Ayan. Siguro, ayan po. Yung aking Pogi kasama, pagkatapos po namin dito siyang na full shape na siya, nagupitan na rin yung anyang nail cutting, paliliguan na lang po namin mga ka-frogman. Ayun, tara! Natapos po namin, pakita ko po sa inyo. Ayan na po sila, oh. Ito yung isa. Yun, yung pangalawa. Ito yung mga super matted kanina. Ayan na sila. Ayan. Yun, okay na naman sila. Meron na naman po tayong mga asong natulungan. Ayun, sa mga gustong magpa-dog grooming dyan, ayun, PM mo lang po ako sa aking number 0950-368-6308. 0950-368-6308. Ayun po. Maraming salamat po sa panonood. Brrr.